DFC 5th anniversary. Ito yung parating laban. Team MC Nagyay! Ako may kasalanan na lahat, MC Iceberg. Ito pa rin sa kaliwa ko. Representing Team Republic, give it up for Maki! Idol! Sa kaso naman, representing Fort na Magulang, Republic! Bagoy! Barangay Mawix! Idol! Doon! Okay! Pati na! Hari si Maki Boy! Wala magmumura! Okay! Sino gusto mo mauna? Ikaw siya! Siya! Okay! Tapi, hindi ka kagasan! Basta, rules namin! Bawal magmura! Yun lang. Bawal magmura! Bawal ang pikon! Bawal magmura! Bawal tirahin yung pamilya! Oo! Okay? Kaya talaga yung laban! Ito na! Nag-post kayo naman kanina! Ang nanalo, si Maki! Gusto ni Maki mauna si Mawix! Mawix, bigyan natin ng 1 minuto! So, guys! Putang ina! Bawal magmura! Huwag kayong makutahin na! Ang Diyos ko kayo! Huwag kayong disco! Ito! 1 minuto para kay Mawix! Magingay! Mag-ingay lahat ng DFC! Check na! Yo, Maki! Yo, Maki, sa kalbo mo para kang News 5, sa kalbo na ikaw para kang sa TV5. Yo! Mag-report ka sa TV! Nandito ka pala para ipaalam sa kanila. Yo, Maki, bakit ka ba pumunta dito? Wait. 10 seconds. Yo. Anip mo. Yo! Alam bang rason para pumunta ka dito? Hindi ka naman membro. Para sa akin, welcome ka dito. Sa DMC, idol mo. Stay cool po. Ngayon naman, para sa first round. Bigyan natin 1 minuto para kay Maki! DJ Mawix, idol na kita. Galing mo nga, magaling mo mag-remix ng Budos. Pero ako sa'yo, hindi ako isang DMC. Pero ako, kung ako makasulod diri sa DMC, ang purpose na ako, dili pang hambog, dili tariya sa uban. Kung gusto gid mo sunod, mo ako gid ang DMC asa yung walupa bisag asa inyong malungga. Si DJ Mawix ang akong idol, asang idola nako gyud. Ako dili gyud kabalo muringis. Ako musaludo gyud mo sa iya ha. Bala ko diya tira ko. Gusto nila ba na ribat? Kung ako imong idol, wala ko'y labot ko sa DMC, dili ko nga bugiro. Akong gusto makahatag lang o suporta diri sa Davao Mix Club. Yo! Sa News 5, ako natatawa sa'yo para kang reporter. Yo!
Check! Next! Yo! Yo! Idol mo na ako! Idol rin kita sa paggawa ng floater. Ako ay natatawa. Yo man! Ako yung ginagawa ng yung floater. Kaya hindi ko ginawa. Yun ang gusto ko, yung magandang floater. Para naman ng DNC, ang gusto kong umangat. Yo! Next time naman, second round, pangalang round. Mabigyan natin sa minuto para kay Maurice. Diba, ingon ka nga akong floater nga walay klaro. Ingon sa ubang grupo nga akong floater. Kulang na lang sa ako mikropono. Wala nang gusto, mikropono. Okay na daw ang akong floater. Pasensya lang yun sa akong nasuya. Ang ako lang yun, panibay sa mga tao. Wala ako'y labot kung ako'y turahon. Busa ako mubuhat yun ako. O mga floater, ter. Yo! Hoy, Ter. Hindi ko nahuman sa akong isulti. Ingon nimo nga ako taga TV5. Dili ako taga TV5. Gihatag lang ni sa ako. Gusto ko nga DJ sa radyo, pero napakyas yung ko sa radyo. Bilang sa Last round. Yeah. Last round. Check. Una. Last round, ha? Sino nagulong na cellphone mo? Una na lang. Bagay lang, Alright, sa minuto, last round, para kay Maurice. Check! Kaya ako'y labot kung ikaw ni Apil sa Radyo 5. Wala dyan ko'y labot sa imong floater. Nagadi katawa, kaya ikaw katawanan. Mura ka na o clown, yo! Sa imong buhok, mura ka gupaw. Imong gusto, lingit pa sa imong ulo. Gusto lang ka mo, ato diri kay gusto lang ka. Isulti sa ilaha. Kay gini ko no, gusto lang juga musika ng DMC. Yo, salamat sa imuha, tugod sa imuha ang DMC. Lisikan na sa tanan, yo, check, sa imong bingka, wala ko ilabot kung ikaw mura o bit na ayo. Dili ko ganahan kung sa pratahay, kay kung mura magutaw, mawala ka sabit. Kung sa tinuod ang magot, dili ko ganahan nga ikaw ang mura. Dili jud ko promise, ta tinuod ang Diyos. Alam mo na mga Mars? Okay, last final. Final round para kay Manuel. Wala ko'y labot kung ako'y tirahon. Ang akong kanta nga lingaw-lingaw lang yun. Usa ka mo, paminaw na yun. Ako kayon, nabuhat o floater. Wala ko'y labot kang ako'y tirahon. Ni ako ko diri sa DMC. Anniversary sa DMC. Pilipang hambog sa mga tao. Nga ako nga ni Adto. Brigidang yo! Alam mo ang sabi na hindi magandang laban yan. Yung MC makinay! Davao Mixed Talk. Alright! Judges, kayo bahala dito. Go. Medyo matindi yung laban. Duguan, hindi namin maintindihan. Parang mas maintindihan pa rin sa YouTube yung TV tsaka yung ano, yung so ang nanalo para sa akin si Maki. Alright! This time naman, ano naman ang mga judge natin, mga Corrado. Nakoy, kami ka siyaw.
Yung fuck this shit daw. Yeah. Pero sabi ko, tulad ng naririnig ko na paulit-ulit mula sa kanya, ambot, wala pre-labot. Hindi pa ulit-ulit naririnig. So, para sa akin, bawas na points pag inuulit mo kasi lagi yung sinasabi mo. Yeah. Tapos siya, kahit di nakakain, kasi kahit panoorin nyo ulit, di talaga nag-ride yung kabila. Pero, at least, consistent sa sobraw, at ini-enjoy yung ginagawa niya. Sige, ito na importante. Nag-enjoy lahat! Ang ibigay naman sa DMC, mag-iay! Kanina boto mo, di mo sinabi. Okay. Si Maki ang magalong, magkanta mo ng pizza. Sorry. Oh yeah, if guys forget pala rin sa team. Kaya nga sinabi niya Makoy, hindi natin masasabi na hindi magandang laban yun. Masyado mabigat. Mas overweight pa sa akin. Tapos, kaya lang sinabi natin. Bawal na paulit-ulit. Puro, naiintindihan ko na doon. Wala kayo labot. Okay, so, si Maki kahit off-beat, medyo consistent naman nila na sinasabi. So, minus points talaga sa akin. Medyo paulit-ulit na talaga. 3 rounds. Wala akong narinig sa kanila. Puro wala kalabot. So, kay Maki. Shoutout nga pala, shoutout sa IDLC T-shirt, please support. Hindi siya kami yun eh, susunod lang sa amin. Anyway, ang rematch next year. At saka shoutout nga pala. Si DJ Luke. Yung black ko na, wala pa rin. Sige na, wala pa. Hindi ko lang naman. Alright, saka kita-kita tayo sa 6th anniversary. Shoutout natin lahat. Nalagay ko lang sa comments. Kung may subtitle, ikaw nyo na lang. Check. Yo guys, alam mo, hindi ako prepare sa ganito. Napasubutan siya ko, promise. Yo! Watch out, yung pangalaman nila rematch sa Christmas party. Party, promise. I love you si Maki. Hindi na lang ako handa. Promise. Next time, maghanda ka na. Alright!